Hello mga besh! Good day! It's me again, your beshi Jeramar. Sa mga langga ko, sa mga omega ko, and of course sa mga kabeshis ko. Hello! And welcome to Hello mga Beshis channel! So for today's video mga besh, I am so happy and I am so thankful kasi we will be doing a milk tea review of the products of Chaholic! Thank you so much, Chaholic! But before anything else mga best, Chaholic is located near Plaza Molo and Plaza Villa. And pag gusto nyo na magpa-deliver, they are available in Palihog Errands and Zoom. Pag gusto nyo ng delivery, syempre may mga delivery charges nyo dyan. Depende siya sa location. And for more updates, please follow the page of Chaholic. Lalagay ko rin dyan sa baba yung kanilang mga tawag dito, yung link ng Facebook page nila. Pero wag na natin patatagalin pa. Let's start the milk tea review of Chaholic. So, let's start. Pero anyways mga best, yung pinadala ng Chaholic is dalawang klase. Meron siyang tea base and of course meron siyang milk base. So, yung first na start natin na titikman or itatry natin at i-verdict natin is yung milk base. Yung milk base nila is, this is the blue velvet, the cookies and cream, and of course the brown sugar. So, let's try. Saan yung itatry natin na una? Let's try the brown sugar. So, shake muna natin. And then, let's do the da ba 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 bo da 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 boo. For the brown sugar, di ako nag-request ng ano dito. Hindi ako tawag dito, hindi ako nag-request ng sugar level ng brown sugar. Kasi yung ibang brown sugar, ano siya, matatamis. Pero ito, sakto-sakto kahit hindi ka nag-request. Kahit hindi ka nag-request dito ng sugar level. Nauubo ako sa cookies, sandali lang. Pero, honestly, it's very delicious. Very well complemented yung cookies and cream and yung milk base. Parang ano siya, parang
liquidized na na tawag dito na cookies and cream ice cream, and thumbs up din itong cookies and cream na milk base. So, yung next na try natin is yung blue velvet. Yung blue velvet, this is my first time to try, and it is also milk base. So, I'm so excited kung ano yung lasa ng blue velvet. Kasi yung natatry ko yung ganito lang, yung red velvet. Pero yung blue velvet, mabango siya. Let's try. Malalasahan mo yung may nilagay sila na parang zero pero di ko alam, pero if I will recommend, well recommended ito sa mga bata, pero sa mga ma-age ko hindi to bagay sa akin, pero yung taste niya is recommendable sa mga bata, sa mga millennials. So, thumbs up din sa akin yung blue velvet. Kahit hindi siya pasok sa age ko, kahit mukhang tawag dito, looking young pa rin tayo, pero this is for the millennials. Hindi ito siya bagay sa akin. So, yung next naman is yung, kung may blue velvet tayo, itatry natin yung red velvet. So, for the red velvet, shake muna natin. Masarap to. Same din siya sa mga natitikman ko na red velvet na cakes and red velvet milk tea. So, comparable siya sa mga milk tea na may mga red velvet. And this red velvet is thumbs up also kay Beshi. So, let's proceed. Yung next na try natin is yung Nutella milk tea. Excited kayo, no? Mix muna natin. Sorry. For the Nutella milk tea, approved din siya kay Beshi. Masarap, lasang-lasang Nutella. Kasi nga, Nutella siya to. Pero, kasi yung iba, sinasabi nila Nutella, pero hindi naman Nutella. Pero ito, super Nutella. So, I love this Nutella. Thumbs up. Next product, of course. Hindi natin next si dark chocolate. Next natin si matcha. So, sa mga besties ko dyan, alam nila na tawag dito, hindi ako matcha lover. Pero, let's try kung magugustuhan ni Beshi yung matcha with rock salt ni Chaholic. Let's try.
Namit! Pwede rin siya i-compare sa sa mga nauna na milk tea dito sa Iloilo. So, alam niyo na kung ano yung mga nauna na milk tea shop dito sa Iloilo and comparable siya dito. And approved din si Taro Cheesecake ni Chaholic sa lasa ni Beshi. Next natin is yung dark choco. Try natin kung tawag dito. Kung same din siya sa lasa ng Nutella kanina. So, shake muna natin. Then, rating for this milk na binigay, tawag dito, sponsored by Chaholic. For my rate, for Beshi's rate, I will give overall rate 12 over 10. Congratulations, Chaholic. 12 over 10 kasi tawag dito, yung lasa niya parang hindi siya tinipid and each flavor meron siyang essence. Talaga, parang tawag dito, parang unique yung mga lasa niya and very, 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 yung sinasabi ko kanina, comparable siya sa mga other high-end na milk tea. So, tawag dito, saan pa kayo? Dito na kayo sa Chaholic. Kasi sa Chaholic is mura na, quality pa, and of course, masarap mga besh. So, that's it. Thank you so much. Ay, wag muna thank you so much. Magbibigay muna ako, tawag dito, ng top 3 na flavor. First na top 3, for number 3, it's the brown sugar. Brown sugar milk tea number 3. For the number 2 is cookies and cream. Cookies and cream yung number 2 ko. And of course, for tawag dito, parang mahihirapan ako. For number 1, bibigay ko na lang kay Nutella. Kasi parang tawag dito, bias kapag ipinili ko si Okinawa. Kasi si Okinawa talaga is favorite ko. So, for Beshi's recommendation, Okinawa, Nutella, cookies and cream, and brown sugar. And disclaimer lang mga Besh, this is my own review, so depende yan sa lasa nyo rin. Pero for my own recommendation, all of them are delicious and recommendable. Pero yung favorite ko is yung cookies and cream, brown sugar, Okinawa, and the Nutella. So, thank you so much again to Chaholic. Thank you so much, Chaholic, for
trusting Beshi, for trusting hello mga Beshies, and sa mga tawag dito, sa mga nagtatanong kung saan matatagpuan si Chaholic, you will find Chaholic sa my plaza, near Plaza Villa and near Plaza Molo, and they accept deliveries via Palihog, errands, and of course via Zoom. So, paki-follow na din ng Facebook page ni Chaholic para updated kayo dito, para updated kayo sa mga promos, and of course meron din silang loyalty card para sa mga loyal customer ng Chaholic. So again, thank you so much to Chaholic. Thank you so much to Chaholic. That's it. Thank you so much for watching this video. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe. Hello mga Beshies channel. And of course, pakiclick na rin ng notification bell below para updated kayo sa mga videos ko. So once again, thank you so much Chaholic. Thank you so much sa mga Beshies ko. And thank you so much to everyone na nagsusupport sa Hello Mga Beshies channel. So that's it. Love, love, love. Bye, bye, bye. Mwah, mwah, mwah. Bye, bye, bye. Mwah, mwah, mwah. Bye.